Hello everyone, this is Joyce. Alright guys, magbabalot ako ngayon ng WARAG ENAP. Ayan. Tulungan niyo ako. Paano ito madali matapos? Ayan. Isang kaldero. Ayan. Hello everyone, shout out dyan, team, growing. Team naman dyan, ang tabayan, ang challenge. Shout out po sa inyo lahat. Sa mga anak dyan, James Family, shout out. Tawag ng tawag. Ano ba yun? Naghahabol pa ng oras. Akala naman siguro napakadaling gawin nito. Tawag pa ng tawag. Parang tatawag, parang kinatay. Parang may emergency. Ano? Yung nagtatawag ba na ano, parang yung litid nila yung mapapatid na. Ganun. Tawag ng bunso dito yung bata. Parang may emergency. Hihingi lang pala ng ano lang. So, shout out po sa lahat. Ayan. This is Joyce, ang inyong lingkod. Sumpsyan na. Huwag kayong manawa sa aking pagmumukha. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, baka naman. Beke naman. Kasi may butas. Beke naman. Baka naman yung subscribe niyo ako. Parang awa nyo na. Parang awa na. Subscribe niyo ako. Woo! Nulukan na yata ako. Hello!
Shoutout sa inyo. Ayan. At ang hirap pagpanggap, alam ko na ako ay masaya. Ngunit ang totoo ay talagang wala ka na. Mulat ng aking mata, mayroon ka ng iba. Mayroon na namang sumitaw. Ano? Shoo! Ayan. Kuha siya ng ano. Kuha siya ng assign niya. Dami-dami ko pang babalutin eh. Utos na naman eh. Kaya naman nila eh. Mamaya, yung isa naman ang magtitili. Ang babae. Ligalig eh, pag tinupak. Pag sinumpong, maligalig. Maya-maya tawag. Wala namang dahilan ng tinatawag niya. Nananadya ba lang may ginagawa ko? Diba? Hello. Wala yung salamin. Naging invisible. Naging invisible yung salamin ko pag sana matapos ko na agad to. Nagawa pa ako ng sweet. Halabia ice cream. Gagawin ko pa. Ba't ba kasi ang amo ko yan? Hindi nagsasabi ng maaga. Or dapat kagabi ba niya, sinasabi niya yun ang gagawin ko. Kailangan ko pa talaga magtanong araw ay ano kada Merkulis. Kailangan ko pa talaga siyang tanongin. Hindi niya alam. Akala siguro napakadaling mag-ano nito. Napakadaling magbalot nito. Sana hindi ko na lang sinarapan para hindi sila ganito ka. Gusto nila halos araw-araw na ako gagawin nito. Gusto nila lagi akong gumagawa nito. Ano ba yan? Eh, tagal-tagal gawain eh. Ilang oras ko pa itong i-ano sa apoy. Yes ba? Diba? Anong oras na? Buti nakagawa na akong lunch. Lalagay ko na lang sa lagayan. Para love to. There goes my heart beating. 'Cause you are the reason. I'm hopeless now. There goes my reason. 'Cause you are the reason. Kawawa yung lyrics na rambol. And I need you now. I'll climb every mountain and swim every ocean just to be with you. I'll fix what I broken. Oh, 'cause I need you to see
that you are the reason. Ano sa Tagalog mo? May Tagalog mo. That you are the reason. Tagalog. Ano sa Tagalog? Ikaw ang dahilan ng kanyang layo. Labis ko dinamdam. Pag-ibig ko'y biko. Yun ba yun? Tagalog ng You Are the Reason. Ano na lang nasasabi ko? Yun o, shout out dyan sa mga inotal dyan. Ano ba yun? Bukas sampalin ako dito. Namumura na ako yata. Ay nako, ayan pa lang nagagawa ko. Kunti pa lang mo. Kailan ba ito natitapos? Ano ba mga kantahin ko? Promise, wala talaga akong ma-memorize na kanta. Bakit ganun? Bakit ganun?